Good morning, Pangasinan. Welcome to Western Pangasinan Cycling Race. This is Jung Pereira from Tagupan. Oh, Tagupan din mali sabi mo. From Tagupan. So, pang ilang ka? Pang? Hindi ko alam. Pang ano ata? Pang 8 o pang 9. So, anong discarding ginawa mo sa Napocor? Pinatag mo yung bundok ka? Pinilit ko. Pinilit mo. Nagpursige ka ngayon. Ako na yun eh. Ahon. Kaya naman. At least po, maraming pumasok na team linggayin ngayon. Kunti lang, ensayo ko. Ayos ka. Kunti lang ensayo, number 9 ka, number 8 ka. So, parting words, shout out sa mga kaibigan natin na nanalo. Nanalo. At saka yung pamilya mo. Sige, thank you, Jong Pereira from Dagupan City. Please watch my Els TV vlogs. Thank you very much, Jong.